Hello mga bunso! Welcome to my channel. This is your pambansang kuya ng bayan. I'm your Kuya Glenn. Sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng video kay lyrics tulad nito. Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Madali lang po gumawa ng video kay lyrics gamit lang ang inyong Android phone. Pero, kailangan nyo rin ng KineMaster application. Kaya, simulan natin. Okay, i-open na natin ang ating KineMaster app sa ating phone. At i-click natin ang plus. Ang ating aspect ratio ay 16:9. Ang unang gagawin natin ay i-click natin yung media para sa picture background ng ating video. Okay. So, ang napili ko ay ang napakagandang tanawin na isla dito sa Surigao. So, adjust natin mga bunso. Yan. Tapos, click natin yung picture stabilizer. So, ang purpose nito yung hindi siya gumagalaw. Silbi kasi siyang lock para stable yung picture background natin ng video. Okay. Okay. Punta tayo sa text. Ita-type natin yung lyrics. Ang napili ko yung Mr. Dream Boy kay Sheryl Cruz. Ito lang kasi yung available sa audio ko. Sana okay lang sa inyo. Okay. Then click OK pagtapos na mag-type. Then i-adjust mo ang yung lyrics. Dapat hindi masyadong gitna. Then palitan bunso ang ating font. Pili tayo dito. So, depende kung anong gusto nyong font. Ako ang napili to. Ito. Alright. So, itong dapat yung tandaan kapag nagawa nyo yung font. May 3 dot dyan. Turo ko sa inyo. Ayan. Ang i-click nyo yung duplicate. Ayan. Pag nagdo-duplicate na, yung pangalawang lyrics na nasa baba. Ayan. Click nyo yung kulay. Change natin yung kulay. Ako try ko yung color yellow. Okay. Then i-click natin in animation. Tapos pag ma-click niyan, hanapin natin yung wipe right. Ayan. So i-adjust natin yung speed niya. Okay, andyan oh. Alright. Ayan. Kayo na pong bahala mag-adjust. Depende kasi yun sa kanta, may mabilis, may mabagal. So, kayo na pong bahala. Ang importante lang kasi na magkasabay yung lyrics at saka music. Tulad nito. Mas madali kasi sa inyong mga bunso kung halimbawa kabisado nyo yung kanta. So, madali nyo i-adjust yung speed niya sa music background. Kaya, walang problema. Ako kasi medyo hirap ako. Hindi ako kabisado ang kanta kaya medyo nahirapan ako sa pag-adjust tulad nito. Mag-i-insert na tayo ng music background ng ating video. Okay? Click natin audio and then click natin yung napili nating kanta. Try natin mag-play. Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Diba? Saktong-sakto. Ngayon naman, itatype natin yung second lyrics. Click natin layer and then text. Yung karugtong ng Mr. Dream Boy. Ano kaya ang nasa isip mo or ko? Mo. Click OK. Then yung lyrics na pangalawa, i-arrange natin sa baba. Lagay natin. Ayan. Change natin yung font. Hanap naman natin yung font. Sana yun. Dapat kapariha mga bunso ha. Ayan. Okay. Andyan na. So, i-adjust natin. So, as usual, katapos ng mag-adjust, ang tandaan natin yung 3 dot. 3 dot, andyan yung duplicate, yung i-click natin. Ayun. Tulad dati, yung pangalawang lyrics, naka-duplicate, yan ang kukulayan natin. So, siyempre,
yellow pa rin ang kiklik natin, ano? And then, in animation, hanapin natin yung wipe right. Saan ka na? Yan, wipe right. Okay, mga bunso, ipa-finalize na natin yung ating nagawang video key. Tingnan natin, ha? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? O di ba mga bunso, napakadali lang po na gumawa ng video key lyrics gamit lang ang inyong Android phone at ang application na KineMaster. Sa sunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng video background tulad nito. Kaya sana abangan nyo at mag-subscribe kayo sa aking channel. At kita-kita sa huli. Thank you mga bunso. John, John, John.